noche na mamaya. Ito, magmumukbang tayo ng pang noche. Syempre, hindi mawawala ang 12 na prutas. Hindi ko sure kung kita lahat ng prutas dyan sa screen. Pero 12 to. Meron akong bayabas, pinya, lansones, melon, mangosteen. Ayan. Tapos may grapes din ako dyan. Lemon, kiwi. Ayan. May kiwi ako. Orange. Ayan, orange. Tapos may apple, tsaka peras ako doon. Nasa loob na siya. Hindi na siya makita. Then, meron ako ditong menudo. Kasi diba, pag balimbawa mga Christmas, ayan, pag New Year's Eve na, may menudo talaga o kaya mga mechado, yan. Ako kasi mahilig ako sa menudo, kaya ito yung sinama ko. Syempre, hindi rin mawawala ang barbecue. Ako talaga, ever since, pag naaamoy ko na yung barbecue sa labas, feeling ko Pasko na o New Year na, ganon. Tapos, ito, meron ako ring hinanda na lumpiang Shanghai, tsaka embutido. Ayan, yung nakabalot siya sa foil. Tapos, para sa dessert ko, guys, ayan, meron ako ditong bibingka, puto bongbong, tsaka leche flan. Kaya tara na, guys, start na tayong kumain. Ayan, sa mga hindi pa kumakain, kain na tayo. And bago ko mag-start, babatiin ko na kayo ng Happy New Year. Ano kaya? Meron pala ako ditong rice. Siyempre, ulam tayo muna, di ba? Mamaya na yung dessert. Magme-menudo muna ako. Hindi pa pala ako umiinom ng tubig. Try naman natin itong barbecue. Ayan. Di ko alam saan ito binili ni Kuya Marlon kasi siya lang yung pinabili ko nitong lahat. Masarap barbecue pag may sausawan na suka, no? Kayo, pagdating ng mga handaan na New Year, ano yung hindi mawawala sa pagkainan nyo? Sali ka, o makikikuha ka lang. Pumasok si Popper dito. Nagugutom ka na ba? May menudo, embutido. Pwede mo puri ito? Nasa gilid lang siya. Hindi kami kasya pag dito siya eh. Try natin yung embutido. Itong embutido, binili lang to ni Kuya Marlon sa grocery. Hindi ako daddy mix. CDO na embutido ata to. Pero ang gusto kong embutido, yung talagang yung ginagawa ng fresh talaga. Gets nyo ba? Yung malaki, mami ko gumagawa nun dati. Ngayon, puro everlasting na lang ginagawa niya. Excited na ako dito sa leche flan. Parang tinatawag na niya ako. Mukhang masarap eh. Masarap dito sa embutido kapag sinasawsaw mo sa ketchup. Pati ketchup? Kaso, nasa labas yung ketchup. Barbecue. Sarap. Bayan pati sa usawa ng lapyang siya, nakalimutan akong kumuha. Ano yung matamis? Ito. Yung embutido. Puti ito ba yan? Hindi yan puti. Embutido yan. Diba? Embutido, pero sa kasi, grocery binili ni Marlon, CDO. Yung maliit, yung naka-package na frozen. Sino yung kasama natin lagi nanonood sa'yo kanina?
Kalimutan ko. Ah, si ano? Ano? Asawa ni Edwin, si Lena. Lena. Hi, Lena. Kuha ka barbecue. Ayoko yan. Bakit? Ito yung gusto ko. Alin, menudo? Itong menudo na to, binili lang ni Marlon sa karinderya. Kasi ayoko na magluto eh. Malis kasi kami kanina rin. May pinuntahan kaming birthday. Manamis-namis nga yung embutido ng CDO. Pero pwede na, nandun pa rin yung lasa ng embutido. Ito puro tama. Sarap yung niluto mo. Nalem. Yung menudo. Ay, yung embutido. Hindi. Menudo. Hindi kasi gumawa rin ako dati, di ba, ng embutido. Nagbenta ako ng embutido dati. Di ba? Kasabay ng longganisa. Kalimutan mo, last year lang ata yun eh. Puro pork to. Hindi makakain si Aileen. Bakit lahat to? Oo nga, puro pork. Yeah. Ewan ko kasi, Filipino food, mas maano sa pork eh. Kinagat mo to? Hindi. Hiwa lang yan. Dapat nga meron pang pork hamonado. Kasi hindi nakabili si Kuya Marlon. Ayaw mo ng barbecue. Sarap pa. Lasang barbecue, okay naman. Saan galing? Kuha ka. Hindi ko alam saan binili ni Marlon Baka sa Cubao. Ba may mga parang doon, bancheto, ganun. Okay. May mga ihaw-ihaw kasi doon. Ano to? Mangustin. Kung gusto niyo magtipid sa pagbili ng mga prutas, isa-isang piraso lang bilhin nyo. Ako kanina, tagi-isang piraso lang yung binili ko eh. Pero syempre sa Lanzones, mga 1/4 kilo, ganyan. Ano ba to pang New Year? Pag New Year kasi 'di ba nagbabasta ng 12 pieces ng ng fruits. Pero pag sa Chinese Sa bilog lang. hindi, 12 dapat. Hindi ko rin alam bakit kailangan 12. Nabasa ko kasi 12 months. 12 months. Kaya 12 fruits. Tapos kapag sa Chinese daw, 8 lang daw. Para sa infinity. Infinity daw yung meaning nun pag 8. Pero syempre, pag Pinoy, 12 talaga, 'di ba? Nakasanayan na. Tikman na natin yung leche flan. Ako nung isang araw nagki-crave ako dito sa bibingka. Terinos yan. Parehas. Sa tapat lang namin merong Farinas, kaya doon bumili. Terinos. Farinos. Ba't ba Farinas? Kainin natin itong leche flan. Puruan nilbal ah. Oo nga. Tamis. Puro arnibal nga, parang nalunod sa arnibal. Pero okay naman, masarap. Kasi leche flan yan eh. Ito na rin gamitin ko? Baka maano to. Hindi, ubusin na rin niya mamaya. Papapakin ko yan mamaya. Bibingka na naman tayo. Hindi ko ganun kung gusto yung leche flan. Yung bibingka ba nilalagyan na? Matamis, no? Masarap yung leche flan ni May Mami. ano to ah. Niyog ba yun? Niyog ba yun? Nakala ko para lang sa puto bumbong. May puto bumbong. Pero may niyog dun sa labas eh. Special ba to? Gusto ko yung may cheese eh. Maraming salted egg. Dapat pinadouble mo. Yung salted egg?
Yung super special. Gusto mo? Hiba kita. May salted din. Salted egg niya, hiwalay-hiwalay naman. Ayun na, mayroon. Ito, hindi pa ako kumakain. Yung bibingka kasi nakakain na ako nung nakarang araw eh. Puto bongbong di pa. Ito, mabigat talaga to sa tiyan. Kasi para siyang kakanin na, diba? Pero masarap to pag bagong luto. Gusto ko yung bibingka sa ano? Saan? 4. Timog. Puto bongbong. Kap. Masarap dahil dun sa sa niyog tsaka dun sa sugar. Liit lang. Yun yung nagpapalasa eh. Yung niyog tsaka yung sugar. Masarap na. Sarap ng sugar. Brown sugar lang ba yun? Ano ba yung puto bumbum? Ito. Kakanin siya, di ba? Parang rice. Ba't kulay ube? Coloring. Hindi ko rin alam eh. Hindi pa ako nakakagawa nito eh. Alam ko lang kakanin siya. Balik ako dito. Manudo. Busin mo na kaya yan. Lagay mo na dyan. Para dessert na lang tayo. Gusto mo ba ng prutas? Gusto ko lansones. Pa-juice mo. Yung papaya, may papaya pa kami sa labas. Kasi pag galimbawa pa, yung, alam niyo yung malapit ng mabulok, gina-juice na lang namin. Pa-juice mo, pati yung iba. Para mabilis maubos. Ha? Puro taba nito. Mamaya kakainin ko tong bayabas. Tatakap na ko doon sa yung bayabas ng Taiwan. Masarap din. Ang sarap ng bayabas sa Taiwan. Ito na ito puro taba eh. Wala siyang yung lasa ng Alin? Di ba minsan may parang liver? Wala siyang liver. Ayaw mo diba ng liver? Ayaw ko kainin. Pero yung lasa, Actually, masarap nga sa menudo talaga pag may halong liver. Parang hindi siya menudo pag walang liver eh. Dapat di ba may sausage? Hotdog. Hotdog ba yun? Karinderya lang kasi ang binili. Carrots. Ito, mangosteen. Mahilig din ako sa mangosteen eh. Pwede naman ata sa buntis to, diba? Pinya lang ang bawal. Oo. Babay ka na. Bye-bye! Doon ako lagi nakatingin. Kasi nandun yung screen eh. Kaya nalilito ka. Nakikain lang talaga si Ryan. Kayo, ano yung mga favorite fruits nyo? Ako, ito talaga gusto ko mangosteen. Gusto ko kasi yung parang may pinapapak-papak. Ang sarap. Naghahanap ako ng siniguelas. Ilang buwan na ako naghahanap ng siniguelas, wala pa rin. Kasi nga hindi pa daw panahon. Sarap ng mangosteen. Kain pa tayo ng puto bongbong. Yo.
leche flan ang creamy kaso medyo matamis para sa akin. Pero gusto ko yung pagka-creamy niya. Gusto ko yung texture. Okay guys, there you go. Tapos akong kumain. So, shout out muna ako. Shout out kay Marky Marker, Essie Martiliano, Vanessa Panes, Micaela Molino, Crystal May Dalara, Junie Mercado, Franchette Perillo, Gail Ann Aguilar, JM Lopez, Maria Janine Den Canaling Albert, Christine Velasco, and kay Sian Gonzalez. Happy New Year again, guys! So, thanks guys again for watching. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe to my channel at para updated kayo sa mga videos na i-upload ko, tap the bell icon. Okay? So, see you guys on January! Bye!